see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder. Good morning guys! Today is December 23 and nakaligo na tayo. Ano ba ngayon? Wednesday, Han? Thursday. Thursday pala today. And kahapon, may nagki-clean up si Kuya ng bag niya. Yan, ang cute ni Kuya dito. You were, what year are you here? Year 1? Reception. Reception? Yep. He's here too. Reception si Kuya dito. Ang gwapo ni Kuya. Keep this one, Kuya, please. Mom, I'm gonna draw some stuff in my art book. Okay, Try that. What's that? mag-YouTube sila para mag-copy ng mga drawing. And kahapon si Jan, nakalimutan niyang i-ship yung mga i-return. So, ngayon niya to gagawin. So, ayan, meron tayong 3 i-return. And ako, pupunta ko ng town. Punta ko sa sa Filipino store, kay Jonalyn. Kasi kuha tayo ng mga wala dito sa bahay. Wala dito sa bahay. Especially yung, Filipino style na spaghetti. Medyo matagal na ako walang stuff nun. So, kukunin ko yun. Then, punta ko na. Ayun na si Jan, kinukuha niya na yung i-return. Tapos, pero mamaya pa yan. Mamaya niya pa siguro yan. You going now? Alright, so, hintayin ko na lang siya. Para pagdating niya, ako naman yung paalis. No, I'm gonna wait for Dad. And, punta ko ng Coast. Kuha tayo ng fruits. Kasi 24 na bukas. So, kuha na ako ng fruits. Hindi ko kinuha kahapon para medyo fresh pa yung fruits na ilalagay natin dito sa ating table. Yan yung ganap ko, guys. Mamaya. Tapos, magiging busy ako sa kusina. Tapos, hopefully makapag-edit ako. Ayan sila, guys. Oh, naka-ready na sila para I will join a hot chocolate. hot chocolate. Para, ayan. Pipihan nila yan. Ba't ang nagbi-blink? Ayan. Meron silang ika-copy dyan sa YouTube. Ayan, ang sakit sa mata. Sinintay ko lang si Jan. Dito na si Jan. I'm going now. Bye. Mga ayan. Yung dinodrawing nila. Hindi pa rin sila tapos. Yun yung hot chocolate na nasa Let me see, Sak. Ayan, oh. Mine's over there. Where's your, Kuya, almost done. Ayan, hot one's chocolate. This one's mine. Na may mukha yung cup. Okay, I'm going now. See ya. Bye! Okay, see ya. Alis na ako, guys. See ya, Han. Just kiss off. Kiss. See ya. Your mask? Oh, I got another one here. I got a new one. Ooh. Kasi yung isa ko mas nandun sa... That one's what's the No, it's alright. lipstick? Alright. Okay, see ya. Go to Daddy now. Bye. Bye. Nakapasok ang langaw. Don't. Bye. Dito na ba ako, guys, kila the owner of the Filipino store. So, Walang bihis. Walang bihis. So, nasa si Baby na doon? nandoon. Okay. So, kumuha ko ng, ano nga to, sap-sap to, diba? Espada. Yes. Meron siyang malinis. Dati binibenta niya ako kasi gustong-gusto ko to. Ayan, lilinisin pa yan, guys. O, espada talaga siyang malaki. Pero, ay, meron na siyang ganito. Then, nagpa-save ako na tatlo. Bali, tatlo pa yung isi-save ko. Oo, bayaran ko na. Pero dito ko muna i-stock sa kanya kasi puno yung ating freezer. And, meron din akong pinasave pa sa kanyang iba dito. Yung bulaklak. Yep. Bulaklakan. Meron siya. Tapos nakita ko to kahapon. Manay, may bulaklakan na siya. Sabi ko, May sige, bulaklak ako. May bulaklakan na siya. Sabi ko, sige, i-save mo sa akin. So, meron tayo dyan. Dyan lang muna sa kanya. Ano pa ba? Ano pa? Hot dog. Ito yung... Please. Yung... Ano yung... Ito pa yung gusto Oo. mo? Oh, mighty juicy. Ilan? Iwan mo dito or kunin mo na? Kuha ko ng isa, tapos bayaran ko, mag-iwan ako dito. Iwan ko muna dito kasi minsan... Ilan yung iiwan mo? Dalawa. Dalawa na. Ilista mo na ha, para alam ko kung ano na yung mga nakuha ko sa kanya. Sige, so... Babayaran ko na yan, guys. I-store ko lang dito sa... Ito yung iwan mo, tsaka... Ayan yung iwan ko, tsaka yung frozen. So, eto na yung mga... So, eto yung mga dadalhin ko. 3 bag.
Ang dami Okay. kong stock. Kaso, Kaya nga, ang dami niyang stock guys. Oh, dito kayo mamili kay Jonalyn. Oh, ang dami niya pang, nandun pa sa meron pa sa bahay. Dyan, di ba? nandun pa sa depot. Oh, ayan. Oh, yun na, ayan. Tapos na ba? Wala na ba ako nakalimutan? Wala na ba? Wala akong paglagyan. Kinuhaan ko pala si Kuya. Say hi kaya para makita ka worldwide. Ayaw niya. Mayroong Pilipina kaibigan niya. Nahihiya. So, si Kuya ayaw niya to pero kuha ko niyan. Mayroon si Kuyang favorite. Ito, yung fried. So, okay na. I think okay na, Jo. Tawagan na lang Okay, kita. sige. Ha? Alright. Merry Christmas. Merry Christmas and a happy New Year. New Year. Ba, magkita naman tayo sa New Year? May Hindi ganap ako ka ba? sure kasi Hindi ka sure? mag-Adelaide na ka. Ay, wow. Adelaide siya. So, hindi natin siya makikita sa New Year. Last year, nandun ka, di ba? Oo, last year. Oo, di ba? Mga kasama yung anak. O, sige na. Punta na tayo ng coast. Tingnan nyo, guys. Duguan tayo. Ang sakit. Bakit ngayon pa? Ito pa naman yung gagamitin ko pa nagluto tayo. Nano siya, guys, dito sa box yung pinick up ko kahapon sa Kmart. Inayos ko yung box. Tapos, nasabit siya doon sa side. Ayan. Ay, ang sakit. Ano siya talaga? Tuklap talaga yan. Inayos ko lang. Paano na tayo nito? Mamaya parang gagawa ko ng spring roll. Tapos, ay, naku. Kung kailan kita kailangan ngayong gagamitin kita. Gagamitin pa kita. Gagamitin pa kita. Ano talaga, ano kung sabi ko, naghihinok-hinok siya, naghihinok-hinok. Walang tayong tissue. Naghihinok-hinok. Ay, shit. Sorry, napindot ko yung ano. Sakit. Ang ano niya talaga. Yung lap-lap. Kung sabi, nagbibikol na ako. Alright, punta na tayo ng calls. Malayo to sa bituka. Lagyan ko na lang siyang band-aid mamaya. Dito na pala ako nakapark sa my coast. Sinugasan ko lang yung aking sugat kasi nag-ano siya, kung sabi ko, naghihinok-hinok. Nag-trap ba. Piling ko malalim to kasi cardboard siya yung, ayun, pakita sa inyo. Ito ba yung nakasugat sa akin? Hindi ko alam kung aling side. Basta inurong ko lang to. And ayan, yan yung nangyari. Sinugasan ko lang para hindi siya maano. May infection. Ang daming tao ngayon. Nakatatlong round yata ako ba ako nakaharap ng parking. Kasi ang daming tao ngayon. Alright, alis na tayo. I can still Kuha ko ng ham. the first time that we kissed. Feeling light as a feather. I always want to feel like this, but at some point we miss a picture. And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder, can we reverse the fall? Can we go back to that place? 'Cause I never wanted you to leave. On our past, I don't wanna be alone, just another memory. I don't wanna forget, no, and I don't wanna do what's wrong. Yeah, I don't want no other, 'cause it's with you that I belong. But at some point we messed up, and when we fight, no one wants Wala to na masyadong stop. banana, guys. As time goes by, Ito na lang. I wonder, can we reverse the fall? Can we go back to that place? Kakubos na talaga ng fruits, guys, oh. Meron na lang na isang box na cherry. 25 per kilo. Hindi ko lang kung isang kilo to. And tingnan nyo yung raspberry. Isa. Kukunin ko na rin yan.
Okay, nasa yung cart ko? Where's my cart? Ah, layo ng cart ko. Dito yung cart ko. Kasi naghahanap rin ako ng blueberries. Nakuha na ni Lola. Lola nakakuha ng huli. Naunahan tayo. Isa na lang yun na blueberries. Wala na. Dito wala na rin. Nagkakaubusan ng fruit. Marami pang blackberries. So, kuha na lang tayo itong isa. Pili lang ako. Ito. Kuha natin to. Ito tayo ng spinach. Pili lang tayo pa. Palitan ng spinach. Ito na lang. Ang konti niya. Ito na lang. Kuha ko nitong isa. Nakakulain kasi yung pambalot ko dun eh. Wala na sila yung malaki nito na cheddar. So, kuha na lang tayong dalawa. Dalawa nito. So, ito na yung kuning kong poll. Yung 150 meters. Ito na lang, no? Malaki. Yeah, no. Wala nang green grapes. Ubus na rin yung green. Oo, wala na. Yan na lang yung natira. Pili na lang tayo ng red. Si Jan kasi tsaka si TJ gusto nila green. Hanap tayo. Ito. Nasa cashier na yung aking mga binamili. Nakalimutan ko lang to si Jack. Bilhin to ni Kuya eh. Thank you. Okay, tapos na tayo dito sa Coast. Oh, ayusin lang natin to na maigi. May kinuha lang na bread kasi medyo butas na yung bread. Yung plastic nun butas na, so papalitan nila. Okay, I'm just gonna wait here. Hintayin ko lang si ate girl kasi pinalitan nila. So, uwi na tayo guys. Anong oras na kaya? Hapon na. Nahapon na naman tayo dito. So, ito na yung mga pinamili natin today. Okay, uwi na tayo. Bahay na ako guys. Hindi ko pa na-put away yung mga pinamili ko. Tingnan nyo na sila, oh. Kumakain si Kuya ng apricot. Huh? Anong clams? Plums. What's the red stuff inside? That's a peach, I think. What's that? That red one's a red one. Oh. What's the red one? Yeah, we have the apricot tree there, yeah. So, put away ko muna yung mga pinamili ko, guys. Yeah. Guys, hindi pa ako nakapag-put away. Naka-robe tayo kasi pumunta ko dun sa labas kayo ng mga bata. Nandun sila sa trampoline kasi si Jan tsaka si Joe kahapon, nilagay na nila yung net kasi nung
nakaraan nung hindi ako nag-vlog yung nag-take over si Zach, ang ginawa lang ni Jan is yung trampoline. Hindi niya pa nilagay yung tent. So, tinulungan siya kahapon ni Joe. So, nandun kami. And, ayun, ang saya ng mga bata. Pumasok lang ako. Hindi pa ako pag-put away. Pumasok lang ako kasi magluto na tayo ng dinner. Ito yung nabili ni Jan nung isang araw. Ito yung burgers. So, nagpapayat na ako ng oil. May kausap si Jan. So, mamaya, magluto muna akong dinner. Kasi ako mag-put away yung mga pinamili ko sa post. And yung mga bata, andun pa rin sila sa trampoline guys. Hindi pa sila pumapasok. And yung burgers, hindi pa luto. Si Holly, alam niyo ba si Holly? Nag-ano rin siya, nag-front flip. Nahawanan siya ni Zaki Boy. And si Kuya, nagtatry din siya. Andun na sila. Mamaya, punta natin sila. So, okay na to. Sa labas na yan. And, eto, yung nabili ko kay Jonaline. Nilagay na ni Kuya yung, ang ingay ng aking, wait lang, hinaan ko lang to. Nilagay na ni Kuya sa malaking freezer yung binili kong hotdog, saka yung espada. Isang hotdog, isang espada lang yung dinala ko dito sa bahay. Pero mayroon na iwan sa kanyang tigta 3 hotdog at saka 3 espada. Yung hotdog bayad na, saka yung bulaklak, sisarong bulaklak bayad na. Yung espada, hindi niya muna pinabayaan sa akin kasi hindi niya pa raw alam yung presyo. Ito yung binili natin, suka, toyo, pickle, yung ano ba yan. Tapos meron sila ito yung Happy Peanut. Grower, masarap diba? Pag umuwi ako sa Pinas, bumibili ako nito yung maliliit lang, yung 60 piso, 2 piso na ata ngayon. So, eto, meron siya ngayon. And, bumili ako ng Lacta Seed. Wala siyang pH care. And, spaghetti, sweet style sauce. 2 nito. Ayan, 2. And, yung favorite ni Kuya na fried sardines. Ito yung family brand. Wait lang. 2 lang yung dinala ko, yung 8 nasa kanya, pero bayad na rin yun. And, bumili rin ako 5 sardines. So, iniwan ko muna sa kanya, pero binayaran na natin yun, except dun sa espada. Sumisigaw ko kasi parang penguin, hindi ako marinig. So, ito na lang yung aking ipuput away. Wait lang guys. Oh, ano yun? Ano yun? May nahulog ba? Yung aking malaking ito ba? Labas tayo. And kanina bago ako umalis, naglaba ako guys and sila nagsampay. Naglalaro na sila ng cricket and ayun yung trampoline. Ayan si Holly. Wait a sec. Ayan si Holly. Ayan na yung trampoline guys. I know. Just be careful, okay? Okay, that's enough, Baba. I'm scared. Oh my God. Hindi pa siya bibiso. I know. Okay, that's enough. Alright, okay. Malamig yung hangin. Si Jan umalis. Saglit. Lagi naman yung maalis, guys. Hindi naman yun mapermi dito sa bahay. Alright. Wow! Go, Kasha! Oh, tingnan si Olan. Doon siya, oh. Okay, yung niluluto ko ba? Masunog yun. Oh, kumukutok, kumukutok. Nung nag-put away ako, nahulog to, bumagsak. Ayan, merong mga nabasag. Ang daming nabasag na quail eggs. Ito yung nabili ko nung pumunta tayo sa Adelaide. Nung nagpunta tayo ng Asian store. Lutuin ko na to. Sayang, 8 yung nabasag. Eh, meron dito medyo basag na konti, oh. Sabay ko ba siyang pakuluan? Wag na. So, siyam.
Tapos, 9 din yung hindi nabasag. Meron pa akong isa nito, kunin natin para pakulang-kulang. Ito, sayang siya, oh. Sayang, nahulog kasi eh. Ito yung isa. Ito, wala naman tong basag. Sulutuin ko na lahat para hindi na sila mabasag. So, ang laman nito ay 18 pieces, walang basag. Ito lang yung basag. So, lagyan natin tubig para mapakuloan ko na sila. Luto na yung ating burgers. And si Jan naliligo na. Then, yung mga bata maliligo na rin sila bago sila kumain. Hi, guys. You're gonna have a shower first, okay? Before you eat tea, okay? Mga bata! You're gonna have a shower first? Hoy! Every time I have a shower, there's something wrong. What? Every time I shower, tea's ready. I think it's ready. Well... Baba, have a shower after Sak. Si Sak na nasa ano na. Tapos na si Jan, si Sak naman. Yung ating itlog, yung quail eggs. Ayan, merong basag palang isa. So, okay na to. Holly, you're next. Daddy's calling you. So, okay na to. Tingnan nyo, trinay na ni Jan and gusto niya tong burger. You won't like them, try them. Kasi siya. O, luto na yung rice. Rice is cooked, yeah? Good? Do you have it? Have a shower now. Luto na yung rice. Okay, kay Kuya. Andun na siya, kain na siya. What do you want? Filipino sauce? Wala na. Yun pala nakalimutan ko. Ayun. Kumain siya ng rice. Si Oli nagbibihis na siya. I thought you're having a shower. Wow, ayan na si baby girl. Nakabihis na siya. Naka-summer. Where's your pajama? You want some rice, Bubba? You want some rice? No, thank you. Si Kuya, ayaw niya muna maligo. Kain daw muna siya. So, siya na lang yung hindi na... Alright. Siya na lang yung hindi na liliga. So, kain na sila, guys. Ako, mamaya na. Mom, can you get me a spoon? Spoon, alright. Alright. Pala yung quail eggs. Naubusan ako ng annatto powder. Kaya hindi siya kulay orange, kundi yellow. Kasi yung ginamit ko ay saffron. Yes, Papa. Nasa labas na yung mga bata. Tapos na silang kumain. What's that? Look, Daddy's playing cricket. I know. Nandito sila. Kanina pa sila. After nila makatapos kumain, nandito na sila. Yan si Johnny Boy. What? Daddy, back. Do I have a bat? I don't know. Ask Daddy. Daddy, I don't have a bat. It's not football, it's cricket. One's got to go for it. Han! Kanina pa sila dito sa labas. 8 o'clock na. Ang dinner ko ay yung ano na lang. Yung quail eggs. Ay. Dad, I want to have a go, Daddy. Oh, poor Baba. Wait daw, Baba. Okay, you're a vlog maker. Okay, vlog. Guys, Daddy's running, see? He's just waiting for the guys. Because they have to wait because my brothers are throwing the ball to them and then Dad has to hit it to them and then they have to throw it back and there they are. Oh, and Cleveland. And today I'm vlogging and there's a Okay. quote got hanged. Alright. Okay, I will see you and you're gonna vlog me Holly, back. the ball's in that, Bubba. Okay, get that ball, Baba. Alright, pasok na ako, kain na ako. So, ito pala, nagluto rin ako ng sauce para dun sa ating kwek-kwek. Sobrang anghang nito. So, iyan. Ito yung dinner ko. Quail eggs. Shush. Andito na sila. Eggs in it. Yes. I've tried it before. Yeah, you did. So, i-end ko na yung vlog, guys. Kasi kakain ako. Nalobad ako, guys. So, i-end ko na yung vlog. Kasi kakain lang naman ako and hopefully makapag-edit ako. May gagawin pa nga ako yung spring rolls. Pero, end ko na yung vlog kasi baka mahaba na naman yung vlog natin today. Is it good, Coke? Yeah. So, yun na. So, close the vlog, Kuya. Kuya. Okay, guys. I don't know how to do it again. Okay, guys.
Okay, guys, thank you. Please like, please subscribe. Hadn't yet seen our next one. Bye. Good night. Yes. Baba, say good night. Good night. But I already eat. Yeah, okay, good night, guys. Thank you. Please tell me who you see, 'cause I think I do.